I-double pa kaya natin yung ano. Caramel ba yung nakalagay? Ng ganyan para lumaki. Hindi, para mag-form siya. Nag-ano siya pag nagulong. Ilalagyan mo yun. Laging may patient.
12 pieces. Curry powder. Bonito. Magluto kasi mainit. Perfect. OMG. Wow. Here we go. Ito na yung tinake out namin. Takoyaki. At super ang sarap nito. Ang bango. Ang lalaki. Ayan. So, tikman na natin. Husgahan na dahil mahilig kami sa takoyaki. Ayan na. Mainit. Dito sa Pilipinas, here in the Philippines, for me, ang the best sa mga natikmang kong takoyaki, yung Tako Depot. Ito yung pinakamasarap na takoyaki. Japan na Japan. Siyempre, madalas akong kumain nito sa Japan, ng takoyaki. So, para sa akin, the best ng branch na to, yung business name natin, Tako Depot. Meron dito sa Ayala Mall, Manila Bay. Meron din yata sa ano, no? Sa, ang init, grabe. Sarap. I-search nyo na lang, Tako Depot Philippines Facebook page at kung saan pa, ang sarap. May Yan. grab din yan, di ba? Yes, meron din sila sa Grab. Yan. Yes. At saka, totoong tako. Hindi tinipid, tunay na tako. Okay? Anyway, sobrang sarap. Subscribe na kayo sa channel ko. Click the bell and feel free to comment. Grabe, pinagpapawisan ako sa sarap. Kasi naglakad kami ang layo para lang makain ito. Nakakaloka. Anyway, watch nyo yung ano ko ha. Don't forget to watch my YouTube short video and also my recipes and travel adventures sa channel ko. Mwah!